Hi guys! So, pa-isa lang ako. <laughs> Kasi as you all know, yung isang nag-viral na video uh, tungkol doon sa isang guru na nagsisermon siya sa kanyang mga estudyante ng live at uh, nilalabas niya yung kanyang mga grievances, yung kanyang mga uh, issues about about her students um, sa tingin ko, kung tatanungin niyo ako... Uh, valid yung nararamdaman ng teacher. Pero yung the way uh, na pag-confront niya doon sa kanyang nararamdaman ay mali. But anyway, um, just to give you a brief background why I'm saying that, uh, gusto kong balikan yung mga panahon namin na umiiral pa noon yung tinatawag na corporal punishment. Kung hindi ako nagkakamali dun sa term ko. Yung panahon namin... Naranasan talaga namin or is, hindi ko na idamay yung iba pero yung sa side ko naranasan ko talaga noon na ipahiya ng teacher na kapag hindi na nakakasagot uh, pag may tanong siya papatayuin ka hanggang masatisfied siya sa isasagot mo tapos kung masyado kayong makukulit papapuntahin kayo sa unahan yung iba nga pinapa, yung, yung sa amin naranasan ko rin yun actually na pinahubad yung short ko tapos, yung pinitpit din yung mga kamay namin hanggang sa masugat siya. So, ang daming mga ganong mga karanasan ko noong ako ay estudyante. Noong panahon namin yun na estudyante kami na the corporal punishment ay nandoon pa sa mga paaralan. Ayun. Pero one thing na na ko kung bakit ganon yung mga punishment ng teacher. Kasi, noong mar maranasan ko yon first hand yung mga bagay na gano'n na pinahiya, nasaktan, uh, hindi nakakasagot, talagang may make sure ko sa sarili ko na hindi ko na siya ulitin, na hindi ko nagagawin. For example, dun sa pag niya ako ng sagot at hindi ako nakakasagot, I make sure na nag-aaral ako, nag-review ako bago matapos yung klase namin. At ayun nga, uh, pag pumasok kami, kapag merong assignment, uh, may make sure ko sa sarili ko na ginagawa ako. Tapos doon sa napalo yung kamay ko, tapos pinaubad ako sa unahan, I make sure na hindi ako gagawa ng mga bagay na ikagagalit ng teacher ko. So that's the lesson I learned doon sa experience ko na yun. Ngayon, um, nung makagraduate ako ng college, although my degree is not in line with teaching, pero naranasan ko rin talaga na magturo sa isang private school. At yung ginagawa noon ng mga teacher ko, sa akin noon ay somehow na i-apply ko nung ako ay magturo sa isang private school. Pero not to the extent na uh, nanakit ako physically. Although yung uh, verbal, meron akong mga nasasabing mga salita. Pero come to think of it, uh, kapag nakikita ko ngayon yung mga estudyante ko na ganon, yung mga nagseryoso doon sa mga sermon ko noon, kung titingnan ko sila ngayon, somehow uh, they made it. Somehow, Uh, maganda yung kalagayan nila. Tapos doon naman sa mga estudyante ko noon na hindi nagseryoso doon sa mga sermon ko, sa mga ah uh, ko sa kanila. Kung titingnan ko sila ngayon, parang ganun yung buhay nila. Ibig sabihin parang walang nangyari, walang walang naabot, parang ganon. Although hindi ko siya uh, please please uh, correct me if i'm wrong, pero parang hindi ko naman Uh, minamata yung mga naging uh, mga estudyante ko noon na bulakbol ta hindi nakinig sa mga alam mo yun, sa mga sermon ko noon at uh, natutuwa naman ako dahil doon sa mga nakinig ng mga sermon ko at nagseryoso at iniwasan yung mga bagay na tinuro na pinagawa ko sa kanila noon i mean yung mga bagay na hindi dapat nila gagawin bilang estudyante ko noon na hindi nila ginawa natutuwa ako dahil may mga naabot sila sa buhay So sa tingin ko yun yung mga bagay na somehow uh, yung disadvantage and uh, advantage and disadvantages ng corporal corporal uh, punishment namin noon. So ngayon kasi medyo masyadong lumawak na yung kaalaman ng mga estudyante when it comes to their rights, which is tama din naman siya. Pero minsan, nagiging scapegoat ng ibang mga estudyante na gamitin yon para abusuhin nila yung kanilang mga guru. Minsan, may mga, may mga estudyante na piling nila alam nila lahat, na piling nila na mas magaling sila sa kanilang guru. Kaya they make themselves na parang mas uh, superior sa kanilang mga guro na to the extent na hindi sila nakikinig sa mga turo, sa mga lessons na binibigay sa kanila ng mga guro nila. Actually guys, uh, especially sa mga estudyante kung dadaan ito sa FYP mo, kung gusto mong matuto sa buhay, it's not all about what's in the book or what's in the lesson. Kapag nag nakapagtapos kayo, or kahit hindi pa ako nakapagtapos, kapag lumabas kayo ng eskulahan, Usually naman ang puhunan natin bilang tao ay ang ating magandang pag-uugali. And ang magandang pag-uugali, it transcends not only inside the school but also in your in your home, in your houses. So kaya kapag sa tingin nyo medyo nagagalit na ang inyong guro, pay attention. Kasi hindi naman magagalit ang guro kung wala kayong ginawang mga mali. Again, the, the teachers are there to support you to develop your knowledge, to uplift your skills, yun lang hanggang dun lang. Pero when it comes sa pag-uugali, manggagaling yan sa inyong mga tahanan. So kung sa tingin ninyo, ang surrounding nyo sa loob sa inyong mga tahanan ay medyo taliwa sa tinuturo ng teacher, so you make ba a balance. So, bilang estudyante, alam mo naman yan, uh, yun nga, sinabi ko na kanina na most of the young people today are parang mas magaling pa sila. Pero yun nga yung maganda dun, guys. So, meron kayong pre-will, meron kayong pag-iisip na na alin ba ang tama sa mali. Kasi, um, at the end of the day, kaya ka nag-aaral para i uplift i-develop ang mga kaalaman mo sa mga bagay-bagay. Although, yes, it's true na meron kang mga karapatan, pero that right should not be abused. That right should not be used against your teacher against your educators. So kaya kung gusto mo maging mabuting tao, kung ayaw mong masaktan ka o makarinig ka ng anything bad, uh, to, uh tungkol sa 'yon mula sa 'yong mga tagapagturo, gawin natin yung ating responsibility bilang estudyante. So ngayon, estudyante ka, so dapat magpaka-estudyante ka. Gawin mo ang assignment mo, gawin mo ang mga bagay na itinuturo sa iyo o pinapagawa sa iyo ng 'yong mga tagapagturo para mayroon kayong harmonious relationship sa loob ng inyong classroom. Pero again, kapag siyempre ay understand na mga kabataan kayo, kapag sumobra kayo sa limit nyo, ang mga tagapagturo nyo ay nandyan para i-confront ang mga bad behavior ninyo. Which I think they deserve naman to be heard, no? And to be respected. Kasi, you might, na, we might never know, di ba, na estudyante ka ngayon, at uh, yung maybe gusto mong maging seryoso, so seryoso mo lahat ng sinasabi ng inyong mga guro, which in the future, malay mo, diba ba? We, we will never know what our future will be. So baka pagdating ng mga panahon na yon, ikaw na naman ang guro na magtuturo sa inyong mga estudyante. So kung may, kung may natutunan ka ngayon sa iyong guro at nire-respeto mo ang iyong guro, so definitely in your future, if you will become a teacher or kahit any profession, magagamit at magagamit mo yung mga pinag-aaralan mo ngayon. So, sabi nga natin, di ba, respect begets respect. So, kung gusto mong irespeto, kaya respeto mo rin yung uh, tagapagturo mo kung ikaw ay estudyante. ah uh, kasi yung mga guru natin, dumaan na sila sa malaming proseso ng buhay. Uh, from their reality, sa kanilang buhay, hanggang sa licenses, sa pag-take nila ng exam nila. So, they alam niyo yung dumaan sila sa mga ganitong proseso. So although I don't want to use na tao lamang pero may sukdulan kasi ang lahat ng bagay. So kaya kung gusto natin maging harmonious relationship uh, na meron tayo sa loob ng classroom, respect your teachers because your teachers will will respect the students also. So ganun lang naman siya guys. Um yun lang. So, I hope nakatulong to at hindi nakapagpagulo. So, yun ang bilin ni Kuya awal Mag-ingat tayo palagi. Bye-bye.